So yun, what's up mga idol? Ito na yung Taurus power natin na submersible pump. Galaw na galaw. Sheesh! Oh mga idol oh. Mokeng, mokeng, mokeng. Mga planeta umiikot ng sabay-sabay. Para ang sentro nagbibigay liwanag. Solar system natin tunay na kahanga-hanga. Habang umiikot ang mundo at bituin, may enerhiyang hatid sa atin. Siyang solar system, halina't tuklasin. Lakas ng araw gamitin natin. Sa solar pump, tubig ay dumadaloy. Tipid sa gastos, kaligasa'y tuloy-tuloy. Hey, yeah. Kaligasa'y tuloy-tuloy. Hey, yeah. Kaligasa'y tuloy-tuloy. Hey guys, welcome back sa Flocko. This is Jeps, tara na, samahan niyo ako. Sa kalawakan, may kwentong kakaiba. Mga planeta umiikot ng sabay-sabay pa. Araw ang sentro, nagbibigay liwanag. Solar system natin tunay na kahanga-hanga. Habang umiikot ang mundo at bituin, may enerhiya